Hi, What are you doing? I'm eating. Ang sarap ng buhay mo ah. Eating while watching. Mukbang ba yan? Grabe, ang sarap ng life niya. Kakain-kain. Panood-nood. Parang pensyonado ah. Parang pensyonado ng kuya. Sarap ng life mo kuya. Hindi healthy ang kinakain mo ah. Dapat nginat-ngat mo carrots, pepino. Ano yung kinakain mo? Healthy ba yan? Vegetable. Ay, naku naman. Ano ba naman yan? Bye. Ay, say bye naman.